Pinaka-unang tourist rest area o TRA sa bansa, pinasinayaan sa Cebu. Habang mga opisyales sa lalawigan nagpakita ng suporta kay DOT Secretary Cristina Frasco kaugnay sa kontrobersya sa DOT ad campaign. Detalye sa report ni Alan Domingo ng GMA Regional TV. Balitang Bisdak. Pinangunahan ni Tourism Secretary Cristina Frasco ang inauguration ng Tourist Rest Area o TRA sa bayan ng Medellin sa Northern Cebu. Ito ang una sa 10 TRA sa buong bansa na binuksan sa layong mabigyan ng malinis na palikuran at pahingahan ang mga turista. Ang aktibidad ay nagsilbi na ring show of support sa mga Cebuano sa Tourism Secretary na mula sa Cebu. Dumalo sa inaugurasyon ang ina ni Frasco na si Cebu Governor Gwen Garcia at lahat ng alkalde sa 44 municipalities, component cities at highly urbanized cities sa Cebu. Kasama ding nagbigay ng suporta ang asawa ni Secretary Frasco na si Deputy Speaker Duke Frasco. Suportado totally and in one united island of Cebu, suportado si Secretary Cristina Garcia Frasco. Gusto na po din ako, don't mess with us. Nagpasalamat si Secretary Frasco sa suportang natatanggap at muling ibinida ang bagong campaign ng DOT na Love the Philippines. Nabalot ng kontrobersya ang ad campaign ng ahensya matapos gumamit ng video na nagpapakita ng ibang mga lugar sa labas ng Pilipinas. Iginiit ng kalihim na walang nasayang na pera mula sa kabanang bayan. Hindi na nagbigay ng detalye ang kalihim sa nangyari pero ayon sa kanya, nagpasalamat siya sa mga patuloy na nagtitiwala sa kanya kabilang si Presidente Marcos. At a Cebuana having been appointed as the Secretary of the Department of Tourism. Back then, I knew, as I continue to understand, that it has been and is incumbent upon me to not betray your trust. I'm thankful to our President for having expressed his trust and confidence in my continued ability to lead the Department of Tourism, and I am grateful to you. Hindi na nagpaunlak ng media interview si Frasco matapos sa inauguration ng TRA. Mula sa GMA Regional TV Balitang Bistak, Alan Domingo nagbabalita para sa GMA Integrated News.